Hello Libra, Sun Moon Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Uh, Libra, paunang mensahe po ninyo ay transformation. Ayan, so there is going to be some changes na magaganap sa buhay ninyo dito. That's why you are being invited here na maging bukas kayo para sa mga pagbabago. Now, embrace the change that are about to happen dito. Instead na kontrahin ninyo, no? Uh, we have in nature, connect with nature. Yan ang invitation sa inyo sa ngayon dahil maybe you need some kind of healing. Now, maybe you need to relax. You need to rejuvenate, mag-recuperate, mag-replenish kayo ng mga lost energy ninyo and nature or spending time with nature is the best avenue para dyan, no? Libre yan and there is a very powerful um, healing energy na maaabsorb ang inyong katawan dito kaya mas magiging magandang inyong pakiramdam, makakapag-relax kayo, makakapag-muni-muni kayo ng maganda talaga. Ah, uh, na maganda yung atmosphere, you know, very light. Abundance, napakagaganda naman ng mga mensahe para sa inyo Libra. There is abundance coming your way. Um ito ay maaring uh, hindi lang abundance of money ang parating kundi uh, iba pa. Abundance of love, abundance of of time, energy, abundance of the universe, no? Maaring yan ay ipadala sa inyo ng, ng universe sa ngayon, Libra. So, maraming biyaya ang parating dito. ah uh, depende siguro sa inyong pangangailangan, depende sa inyong sitwasyon, but whatever that is, na, na biyayang parating, that's gonna come in abundance. That would be more than enough para sa inyong. ah uh, we have star. Wow, napakaganda. Star energy is about new hope, new new uh, optimism uh, new new path, new beginnings, no? So there is a promise dito of new beginnings. Kaya definitely meron kayong sisimulang bago dito, bagong endeavor, bagong trabaho, bagong relationship. It could be anything, you ano? but definitely meron kayong bagong pintong papasukin dito, Libra. Uh this is also uh, wish fulfillment energy. Kaya maaari din na meron kayo ditong a uh, wish na makaka, ma, magka-come to fruition na meron kayong wish dito na mag unfold na uh, sa buhay ninyo. No? Uh, meron din ditong um, bagong pinto na talaga namang magbubukas para sa iyo tinahanda ng universe para sa inyo. And you don't have to worry about that new beginning because ipa, yung parang iilawan ng universe yan para sa'yo. Talagang ipapakita sa'yo, you will be shown the way patungo dyan sa new beginning na yan. No? Kaya napakaganda lang nito. You are so blessed. This is also about healing. Kaya kung meron man kayo siguro mga dinaramdam sa katawan or sa dibdib ninyo, you know, may mga emotional turmoil siguro kayo, um, you have nothing to worry about because there is healing energy coming your way. Um, magagamot na yan, mag-magsisimula ng gumandangin yung pakeramdam, no? Uh, we have King of Wands, ayan. Uh, si King of Wands, very charismatic, very attractive siya, um, nag-aattract siya ng mga tao towards him. Na, alam niyo yun, yung kahit hindi siya humingi ng tulong, merong lumalapit at nag-nag nag-initiate uh, nag na tulungan siya or something like that. Ko, so, kaya maaari, libra na mag i kayo ng energy ni King of Wands. Now, as you head towards a new beginning dito, there, siguro there are people na uh, lumalapit sa'yo or lalapit sa'yo para tulungan ka, nag-o-offer -nag ng kung anong may tutulong nila. So, posibleng may ganong ganap dito ang iba sa inyo. Uh, King of Wands also represents or signifies promotion. Kaya maari ang iba sa inyo dito mapopromote. Uh, maaring yan ay into a leadership role. Posible din na yung new beginning na to na hatid na star is a new beginning in business. Maaring meron kayong bagong business venture na gagawin. Um, maaring magne-negosyo na kayo ngayon that could be um, uh, that could be home-based business, online business, something like that, no? So what else for Libra? We have six of swords energy, napakaganda. There's a new beginning energy din dito sa Six of Swords. Kasi, um, you are heading towards the light dito. You're heading towards your happiness, your peace, harmony, yung ganon. Kung saan kayo manggagaling dito, no? Kasi, ano to eh, uh, you are leaving something dito. Mayroon kayong iiwanan, tatalikurang sitwasyon dito. And uh, kung ano man ang tatalikuran ninyo dito ang sitwasyon, toxic na yan para sa inyo. Hindi net, pagod na pagod na kayo dyan physically, mentally, emotionally uh, You're fed up na, kumbaga napuno na kayo dito at in, nawala na kayo dito ng pag-asa na magbago pa ang inyong sitwasyon no Kasi uh, it could be anything, no uh, maaring sitwasyon yan sa trabaho, sitwasyon sa karera ninyo, sitwasyon sa pamilya, sitwasyon sa relationship kung ano man ang situation ninyo dito, no, na iiwanan ninyo, iiwanan ninyo yan because iniisip na niyo dito yung inyong kapakanan. Iniisip na ninyo dito ang inyong kabutihan, no? Kasi siguro, super stressed out na kayo dyan. Siguro, pagod na pagod na kayo dyan in all areas of life. Parang, uh, tama na, no? Parang ayaw nyo na, ayaw nyo nang umasa pa na gaganda pa ang sitwasyon kasi you've tried everything na siguro dito parang magbago ang inyong situation for the better pero parang wala na walang wala nang nangyaring mabuti no dito kaya uh, iisipin na lang ninyo or um, magde-decision na kayo dito na umalis na at iwanan na ang sitwasyon na to and kung saan kayo papunta you are heading towards whatever is good for you papunta na kayo dito sa sa healing papunta kayo dito sa uh, tranquility papunta kayo sa happiness papunta kayo sa katahimikan sa kapayapaan no uh, there is travel dito definitely for some of your libra you are going to physically remove yourself uh, from whatever situation is kung kung saan man kayo manggagaling dito talagang aalis na kayo diyan ng buong-buo, no? Yung isip ninyo, yung emotion ninyo, yung yung physical ninyo, um aalis talaga kayo diyan. For some of you, there may be relocation dito, no? Maglilipat bahay, maglilipat ng place of residence kaya babiyahe ang iba sa inyo diyan. So we have four of swords, you're definitely napagod, no? Napagod talaga kayo dito kaya iniimbitahan kayo dito na magpahinga kayo. Okay? Magpahinga kayo, rest your body rest your mind no rest your heart dito at uh, mag-rejuvenate kayo kailangan ninyo dito na mag-recuperate na makapag-recharge kayo so that you will be ready for the next days next day's challenges no kailangan ninyo Kasi ano na kayo, exhausted na kayo, Libra. Kaya kailangan, kailangan na na magpahinga kayo. Kailangan, kailangan na na mag-step back muna kayo sa kahit ano man ang iniisip niyo, pinagkakabalahan niyo, At bigyan nyo muna ng focus ang pag-replenish pagre ng lost energy ninyo. Para nang sa gayon, mas makapag-focus kayo, mas makapag-concentrate kayo, mas makakapag-decision kayo ng mas maayos, no? Uh, you will have a, a a better state of mind kung baga kapag nakapagpahinga uh, kayo, okay? Kasi pagod na pagod na kayo dito. Eight of Wands, kailangan nyo talaga na magpahinga para maging ready kayo dito sa energy na to because there are wonderful news, beautiful news coming in. May mga bagay na mangyayari dito na mabilisan ang galawan. Kaya kailangan physically, mentally, emotionally ready and fit talaga kayo para maka-keep up kayo sa bilis ng mga pangyayaring ito. Mayroon mga magagandang uh, opportunities dito para sa inyo na magbubukas, no? Depende sa inyong sitwasyon. Be on the lookout for that. Pero yun nga, it will require you uh, to make a decision right away. It will require your immediate attention, yung ganun, ano? No? Uh, meron din dito ang travel energy. So, talaga, si, Six of Swords, travel din ito. Si The Ones, travel energy din ito, Libra. Kaya, marami sa inyo siguro ang may travel plans. Uh, meron sa inyo dito siguro na magbabiyahin na right away. Yung ganon. So, good luck to you. Okay? ah uh, we have Knight of Wands. Ayan. Use your intuition. ah uh, Libra. Okay? Kasi, uh, fast-moving energy din ito si Knight of Wands. Maari talaga na meron kayo dito'ng uh, mga desisyon na kailangan gawin uh, with the wonderful opportunities coming in at maaring mabilisan ang ang ano ang galawan, mabilisan ang uh, mga sitwasyon dito kaya kailangan nakahanda kayo. Okay? Kailangan nakahanda kayo uh, physically, mentally, emotionally. Ang pagdating naman sa pagdedesisyon, uh, if you don't have enough time para makapag-isip-isip pa, listen to your intuition at makakasiguro kayo na mapupunta pa rin kayo sa tamang daan, mapupunta pa rin kayo sa tamang desisyon, you will be guided pa rin sa kung ano ang tama at best para sa'yo. so good luck librian that's all i have for you for today thank you for watching love and light namaste